Kay Ching Ching mga bay, so shout out. Yeah. So, sinterstan ni mo bro. Oh, kung mahuman, masayo guman ako kaduham na ko. Say pangalan gini mo bro? Romel bro. Romel. Oh. So, shout out kay Sir Romel. Bro, si paano? Arnel. Arnel. So, shout out kay Arnel. So, ayan mga bay, taga Sidiones lang mga bay. So, napansin ako yung Reader G. Yang smash. Grabe. Legit kayo mga bay. Oh, pang apilo niya nag-motorshow karon. Aging motorshow kayo bro. Inichi? Inichi Kauswagan. So, Inichi Kauswagan yung motorshow ngayon mga bay. So, isali ni Bro Romel. Ni Bro Romel ang kanyang smash. So tignan niyo yung smash ng mga bayo, grabe. So di na ni mabintaan, bro. Makasabay na dito sa kuan. Ay, lani bro, mali na to magdaho mo kuan daog. Mo gid. Lagi. Ano lang. Ato lang malingaw lang ta. Mo gid. Pala yung carbon ni bro. 26 bro. So 26 stock. Kuan. Modified na. Ang piston, Ang black yang head dili pa stock. dili pa ay stock pa. Oh, stock. Kana lang carb mo ay modified. Happy no? Yung mga gabay naka open pipe. So yapil yung motor show. So nakapangutan ako siya mga bay. Maganda tong shock daw niya nabili. So malambot daw. So mas maayos mga bay pag mamahalin yung shock bilhin mo. Hindi gaya sa shock na nabili natin na mumurahin. Yan ang tigas. Combination sprocket ni bro. Stock. High speed na. Pila 14. 14 teeth sa engine and 38 teeth sa rear. 38. Pila day standard ani nga? Kuan. 34. So bali Nagtaas ko ani bro. ngano man? Stock ko ra gyapon ni. Oh. Oh, kanira gyapon ang tao, diya ra gyapon stock ng 14. Ngano siya bro? Di kon siya kanang dili siya accurate sa imong carb kung Dili po, okay naman siya maski katong stock. pero naka CDI na ni. No limiter Wala na. pa. Papay racing CDI. Pila lugar kaya matap ni man eh. Yung speedometer ani bro, kay last na ko top ani ni sangko ko dire sa 120. 120? Pero usog na kayo. Baba ko diretso. Baba. Pay naman. Lagi kay singka 26 lang carb. Ako lang gisa ko diyan kuan kaya sayang usog bitaw. Grabe no, naka 1438 pero wala pa eh, bagog lining, naka clutch spring na. Kuan galista na yan kuan, clutch spring. Clutch spring. Ban. Ano niya, clutch housing. Mao di ay. May ninyo ha bro, kay dali ra kay makita no pisa. Ini, sus Ginoo ko kaning Reader G pare sa kuan na no, wala grad. Ano na bro, parehara ta kuan bro, parehara ta pisa. Lagi. Bali modified na gyapon bro. Lagi, modified na yun. Takuha lagi, wala ay. 100 G sa top speed lagi. Uy, okay na bro eh. Pangpan lang. Kani, naka-Reader G. So, nabigyan din natin tong sticker mga bay. So, kasamahan din niya to. Ka-club rin niya. So, yan. So, all stock pa ni si Reader G. Maka-top speed o 115. So, sprocket na ni kombinasyon. 36, 14. Grabe. So, fights bro. Salamat ya bro ha. Salamat bro. Fights. Mga bay, what's up mga bay? So, ngayon, ito na po yung request niyo. So, may subscriber po tayo na nagre-request kung paano daw si Reader Z natin na magkaroon ng rapid fire. Rapid pipe. So, pang December. So, ito po yung ginagawa ko sa aking Reader Z mga bay. Pag December po, ito, 10 lang po to. Ito lang pong Tycom natin. So, may silencer pa yan. So, ang gagawin lang natin is i-rapid fire po natin. So, sample kung paano ko siya ginagawa. So, wala na. Stock lang. Stock lang yung Reader G natin. Wala na natin. Walang in-improvise. Walang anong sabi-sabi pa nila dyan. Ilagay daw sa ignition coil ba yun? Kung saan ba yun i-attach yung rapid fire na rapid
pipe sa ating motor. So sa iba lang yung nakita ko sa mga high cc. So ito sa Raider J natin, sampulan natin yung Raider J. So ito po mga bay. So start natin. Yan, so pakinggan ninyo mga bay. So medyo hapon na ngayon, so makikita ninyo yung apoy. Yan. So yan po. So pakinggan na ninyo mga bay. So ito na po isin tawag to rapid pipe, o anong tawag sa term yung nag-comment doon na gusto doon niya ito. So ito po yung ginagawa natin pag December, pero open pipe lang yung gamit natin. So let's go. So, sino yung nag-comment? Yan na po. Pinagbigyan na po kita. So, yan lang po kadali na mag-rapid pipe kay Raider J. So, stock lang yan mga bay, pero ganyan yung kalalabasan niya. So, pag December, yun ang ginagawa ko sa aking motor. Magla-live po ako sa Facebook page para yan ang gagawin natin pag December. So, ngayong December na naman, sa January, January man no? Kanang magpandar og motor. So basta sa December ngayong Pasko mga bay. So yan po ang ginagawa natin. Hindi na tayo bibili ng paputok dahil yan po ang ginagawa nating paputok mga bay. So yan. So ayos ba? So okay ba yung ano natin? Pinakita sa inyo na rapid open pipe. So hindi pa yan open pipe mga, stock pipe pa yan. Power pipe lang yan. Pag yung open pipe yung gagamitin natin mga bay, grabe. Dami pa yung apoy na lalabas at malakas pa yung tunog sa ating tambutso. So yan lang ang masishare natin. So all stock. So pwedeng magiging ganyan mga bay. Hindi mahirap, wala nang palitan sa anong ilaglagay pa dyan na pwede magka-rapid fire, maka-rapid muffler yung tambutso natin sa ating Raider J. So, ayan po.